Ati, uy, wala. Kanti, uy, talaga na ako sulod ba? Tulun ako, gabi ka tsyo te. Dol diri. Agay! Mapriso ka! Uy, madalagi na sa kilala. Dahil kayo, sino kayo? Hindi, makalakaw ang pagdaan. Pero, isa ko magpaglata daw niya. Pero sa ko talaga sa ko kay sigmain lang ka ba? Agay! Sila ka na sinutig niya. Kapag lagi ng kinana lang, sinaw kayo. Ulo na ko, hindi. Hetara pa kayo. Ginagawa mo. Oh, pwede kayo, boy. Ito to. Na. Ay, pita ka na bilin. Abray pa, Jun. Ay, hindi ko. Ano? Nabihan na ko pita ka sa... Agay! Balikan sa tilako eh. Darling, ka dyan ang darling. Kaya may balikan pa akong pita ka, darling, sa katyanan. Hoy, nagunsa ka diya, bata ka. Sa yung gililili dira. Hoy, unsa ka diya? Ti, uy, wala. Kanti, uy, talaga na ako sulod ba? Tulun ako, gabi ka tsyo te. Hindi to, mama, ganahan daw sa mga sakyanan. Naba ko'y tiba? Dali kayo plano ba? Nga mangawat ka. Go, dali. Dali na, dali. Dali, grabe, sunod sa kuha kaya ito tag-presento. Ta. Agay! Mapriso ka! Go, dali.